Yun. Grabe. Wala mo na di tayo magaling. Ito yung mga tape na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon. Siyempre, puro sa mga. Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Nakikita ninyo sa inyong screen ang isang Toyota Vios. Ito ay pagmamay-ari ng aking kaibigan. At gagawin natin sa Vios na ito ay maglilinis tayo ng kanyang throttle body. At sa susunod na video ay magpapalit naman tayo ng kanyang coolant. Okay? Kaya kung ang sasakyan ninyo ay Toyota Vios, makikinabang kayo sa video na ito. Pero bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. Okay guys, nandito ngayon tayo sa engine bay ng Toyota Vios. So babaklasin natin ang throttle body ng Vios na ito. At ang throttle body guys ay the same lang ng throttle body ng Montero Sport. Okay? Kaya itong mga components na ito, babaklasin natin. Unahin na natin itong engine cover nya. Yan. So kung hindi nyo pa napapanood guys, yung throttle body cleaning ng Montero Sports ko, maglalagay ako ng link dito sa ating cards para mapanood niyo ano. So basically, the same lang ng procedure ng paglilinis ng throttle body. Actually, parehas na parehas sila ng itsura, no? Kasi isa lang naman ang itsura ng throttle body. Ang throttle body ang kumukontrol sa pagpasok ng hangin sa loob ng makina. So tanggalin muna natin itong negative terminal ng baterya kasi marami tayong mga wires na bubunutin ngayon, ano. Okay, tanggalin naman natin itong MAF sensor connector, ano. Yung wire na nakabit sa mass airflow from the ECU, no. Ayan. So tatanggalin din natin itong mga pin niya na nakakabit sa air filter. So marami tayong tatanggalin dito sa engine ito para makuha natin yung throttle body. Tanggalin na natin itong mga plastic pins, dalawa yan, nakakabit sa housing ng air filter natin. Yan, gamit lang kayo ng plier, no? Tanggalin ngayon natin itong isang hose na naka-plug dito sa ating air intake papuntang throttle body. Gamit lang kayo ng plies kasi declamp lang yan, tanggalin nyo lang yan. Okay guys, ito yung mga tinanggal natin, pakita ko sa inyo. So ito yung hose, no, yan, nakakabit yan dito sa may clamp, no. Yan, so yan yung isang hose na tinanggal natin, nakakabit sa air intake. Ito yung MAF, mass airflow, at ito yung tinanggal natin na wire, no. Yan yung mga plastic pin. Ito nakalagay dyan yung plastic pin, yung isa dyan, yung isa nasa ilalim. At tatanggalin na rin natin itong clamp na yan para matanggal natin itong housing ng air filter natin, okay, kasi nakaharang siya. So guys, ito yung close-up look ng ating air intake system, ano. Yung throttle body ay narito sa end ng air intake hose na ito. So kailangan natin tanggalin lahat ng mga nakaharang dito sa throttle body. At itong malaking harang na ito, itong air filter housing, ay marami ring nakakabit sa kanya ng mga hose. Kaya yun yung mga tatanggalin natin, no. So natanggal natin kanina yung mass airflow sensor connector, tsaka yung isang hose na nakakabit dito sa air filter housing. So ituturo ko sa inyo kung ano pa yung mga tatanggalin para mabaklas natin yung throttle body. So aside dun sa sinabi ko na mga tanggalin, ang mga tatanggalin nyo pa ay itong breather hose, no, na nakakabit sa ating PCV. Clamp lang yan, so tanggalin nyo lang yan. At nakikita nyo itong dalawang nuts na ito. Yan, so tatanggalin din natin yan kasi yan yung hose ng radiator, ano. So nakikita ninyo itong bakal na ito na pinagkakabitan ng dalawang nuts sa radiator hose. Yan ay direktang nakakabit sa throttle body natin. Yung throttle body
meron siyang tatlong stud, no? Tapos yung tatlong stud na yon may tigagalawang mga nuts, no? Yun yung kanyang pinaka bolt. Tapos merong isang bolt dun sa throttle body. So bali isang bolt, tatlong stud, 6 na nuts, okay? Nakikita nyo rin ba itong hose na ito, guys, no? So tatanggalin din natin yan, hahatakin nyo lang yan, no? So ganun lang kasimple yung pagtanggal ng hose na iyan. At sa mismong throttle body, merong dalawang hose na nakakabit doon. Yun ay mga coolant hoses. Kaya mas maganda kung babaklasin nyo yung throttle body tsaka yung coolant hoses na yon na hindi dapat mainit ang makina ninyo. Kasi baka mapaso kayo at ganun din maraming coolant ang lumabas. Kaya dapat malamig ang makina. So mamaya papakita ko sa inyo yon kasi hindi ko siya nakunan ng close-up look, pero mamaya papakita ko sa inyo yung hoses na iyon. Okay, so yun lang yung mga babaklasin natin sa engine bay na ito para makuha natin yung throttle body. Okay, so simulan na nating baklasin para malinis na natin yung throttle body. So guys, ito ang throttle body ng Toyota Vios, ano? So makita ninyo na yung sinabi ko kanina na tatlong stud, ito yan. So yung mga stud na yan ay merong tigdadalawang mga nuts, no? So gagamitan nyo siya ng 10 mm na socket, no? Tapos ito yung isang bolt, no? Yan. So 4 na bolts o stud ang nag-hold dyan sa throttle body. Tapos ito naman yung mga hoses ng coolant, no? Yan. Tatanggalin natin yan. So sabi ko kanina, dapat malamig ang inyong makina. So guys, nakita nyo naman itong nakaplug dito sa ating throttle body motor. So tatanggalin din natin yan. At ganun din itong dalawang nuts ng radiator hose natin. Ano? Yung sinabi ko kanina. Okay, so tanggalin na natin itong throttle body. Okay, tanggalin na natin ang throttle body. Yan. Ito ang throttle body ng Toyota Vios, no? Yan yung throttle, ito yung motor. Okay, so yan ang ating lilinisin, ano? So paalala lang guys, no?
huwag ninyong kakalikutin yung throttle niya, no? Baka masira yung configuration niya. Okay? Kinakalibrate kasi yan. Kasi itong throttle body na ito ay electronic, no? Hindi siya dekable. Okay? So, huwag nyong bubuksan yung kanyang throttle. Okay, guys? Okay, guys. So, gamitan natin siya ng brush para matanggal yung mga alikabok, ano? Gamitan nyo lang ng brush. Kung may toothbrush kayo, pwede rin. Huwag metal brush, ha? Tanggalin nyo lang yung alikabok. Pwede nyo punasan ng basang-basahan. So, ito yung ating gagamitin. Throttle body cleaner. So, spray natin siya dito sa throttle, ano. Ayan. Spray natin siya. So, huwag nyo kakalimutan yung face mask nyo, no? Tsaka yung eye goggles nyo, no? Masama ito na malanghap ninyo, ma-inhale ninyo, okay? Tsaka, lagi dapat kayong may protection sa mata. Pagka-spray, punasan ng basang-basahan kasi yung mga oil, yun, no? Kita nyo yung dirt, yung oil, ano? Grabe. 5 taon kasing hindi ito nalinis simula nung nabili yung sasakyan. Kabila naman. Ayun, kita nyo yun, no? Grabe, di ba? Sa kabila. Oh, grabe talaga. Ang dumi, no? Dami niyang oil. So guys, kung hindi nyo pa nalilinis ang throttle body ninyo, mas maganda na linisin nyo siya, no? Para maganda yung acceleration ninyo. Hindi pupugak-pugak, di ba? Okay guys, ito yung throttle. Yan ang throttle, ano? Huwag na huwag ninyong bubuksan yan kasi baka masira ang configuration ng inyong throttle body. Kasi electronic to. Yan, yung sa motor niya, okay? Okay guys, linisin naman natin itong papuntang intake manifold nung pinagkakabitan ng throttle body, ano. Tanggalin natin tong parang filter na may rubber. Bubugahan lang natin yan ng throttle body cleaner, no. Ganun lang kasi lilinisin yan. Pwede rin yung gamitan ng tubig para makatipid kayo ng throttle body cleaner. So gagamit din tayo ng throttle body cleaner at ng basahan, ano, para malinis itong loob ng intake manifold. Yan, spray nyo lang yung throttle body cleaner sa basahan tapos ipunas ninyo. Kung gusto nyo direktang bugahan itong opening ng intake manifold, okay lang naman din. Pero ako kasi sigurista ako. Kaya mas magandang safe, ano. Yan, ganyan lang gagawin ko. Pwede nyo i-follow ito. So ibalik na natin itong parang filter nya. May rubber. Lapat nyo lang mabuti, madali lang naman yan. Alright, so pwede na natin ibalik yung throttle body
at lahat ng mga hoses na binaklas natin kanina, no? So, ibalik na natin lahat. Okay, naibalik na natin lahat ng mga components ng engine bay na ito. So wala na tayong nakalimutan, lahat na ikabit na natin, mga hoses, wires, throttle body, mga bolts, no? So lahat nakabit na natin. Okay? So ikabit na natin yung battery at i-check natin, ano? Testing natin, okay? Okay guys, nakabit na natin ang battery, binalik na rin natin yung engine cover niya, at as you can see, umaandar ang makina. So walang problema doon sa throttle body na in-install natin. Okay, so successful yung paglilinis natin ng throttle body ng Toyota Vios na ito. So kung natuto kayo sa video ito, pakisuyo na i-like ito, no? Mag-subscribe kayo at i-click yung bell icon, no? Maraming salamat guys, at sa uulitin.